Good morning, good morning to you! Ito pong muli si Nanay Maria at sa araw na ito kasama ko si Balbakwa para sa panibagong video na aming handog para sa inyo. Ito na po siya, Balbakwa! Tiyan! Ako po si Balbakwa, ang assistant ni Madam Maria. At sa inyo, ngayong araw na ito ay muling magpapasaya at magdadala at maghahandog ng makulay na palabas. Yan! So, wag po kayong aalis sa aming magandang palabas. Full of colors, full of action. Tcharan! Ang aalis? Pwede naman. Hello! Ito na naman pong muli si Nanay Maria from Belgium, ha? Okay. Ako'y inyong samahan. Tayo'y magkikwentuhan. Maganda itong ating topic na kwentuhan sa araw na ito. Ito ay may kinalaman sa isang Pilipina from the Philippines na nag-comment sa isa kong video na ang sabi niya, ilang beses na siyang na-denied sa embassy sa pagkuha ng tourist visa para makarating dito sa Belgium dahil siya ay mayroong boyfriend na taga rito. Ang naging problema noong kanyang maging boyfriend itong Belgian, siya ay kasalukuyang may asawa pero hiwalay na. Ngayon, meron daw nakapanood na ng isa kong video na nagsabi na magtanong sa akin kung paano ako noon nakakalabas ng bansa para makaparito sa Belgium. Samantalang that time may asawa pa ako pero hiwalay ako. At the same time may nobyo akong Belgian. So, paano ko nagagawa yun? Paano ako nakakalabas? Okay? Paano ako nakakakuha ng tourist visa nang walang problema? So, ang isi-share ko po sa inyo, yung akin lang po, yun pong mga napagdaanan ko. Okay po? Sana kahit pa paano makatulong ito sa inyo. Wala namang problema kung kayo ay nasa relasyon, tawagin nila bawal na pag-ibig, I have nothing against, hindi ko naman yan tinotolerate. Yan ay base to base cases, sa kagaya ko na ako na may inabandona ng aking ex at ako na may hirap na hirap sa buhay. Siyempre may dalawa akong anak na hindi naman niya sinasustento. Natural lang naman na magkaroon ng boyfriend. Hindi naman tayo lumalandi, Kaya, itong panawagan ng isang Pilipina from the Philippines. Kasi nag-apply daw siya ng tourist visa. Pero, ang kanyang nagamit na apelyido ay sa asawa niya. Ngayon, nagka-problema, hindi siya makalabas ng bansa. Ilang beses siyang na-deny. So, pinadaan niya ang 1-2 taon, pero denied pa rin siya. So, tinatanong niya, paano ko nagawa na nakakalabas ako ng bansa na walang naging problema. So, noong panahong ilang dekada na ba kayo, nung pang 1989,
Noon na ako'y hiwalay na sa asawa. Okay. Ngayon, ako naman ay nagtrabaho sa Hong Kong tsaka sa Singapore. Ngayon, noong ako'y nasa Hong Kong tsaka sa Singapore, noong nagwo-work ako doon, natural ang aking apelyido sa passport ay kung ano yung apelyido ng aking asawa noon, yung una kong asawa. Ngayon, dumating yung panahon na namit ko na nga yung foreigner na Belgian, okay? At ako'y kanyang in-invite pumarine para naman na magkaroon ng formal bago kami magpakasal in the future, makilala naman ako nung kanyang mga pamilya. Okay. So, inisip ko noon na ang aking apelyido sa passport ay apelyido ng asawa ko. So, ang ginawa ko, nagpunta ako sa NSO. Okay? At aking ipina-authenticate ang aking birth certificate. Okay? Doon sa birth certificate natin, doon nakalagay yung apelyido ng magulang ng tatay. So, pina-authenticate ko yon. Noong kompleto na yung mga documents, nagpunta ako sa embassy. First time, pupunta ako ng Europa. So, noong nag-fill up ako ng paper sa embassy, binibigyan ka doon ng papers para fill upan. Kung ano yung apelyido ko sa birth certificate, yun ang nilagay ko sa lahat ng mga pinilapan ko sa embassy. Ngayon, ang pagkakamali noong Pinay, noong siya ay nag-submit ng kanyang mga documents at mga papeles at marami pang iba sa embassy, taliwas ang apelyido na inilagay niya sa form. Okay? So, ang nailagay niya sa form ay apelyido ng kanyang asawa. Sa halip na apelyido niya na nakalagay doon sa birth certificate. Ngayon, sabi niya, wala daw kasing nagturo sa kanya na dapat gano'n ang gawin. Okay? So, common sense. Okay? A little common sense. Hindi ko naman siya maliit, kundi isipin mo, ikaw ay may asawa, tapos ikay may boyfriend, pupunta ka sa bansa nila, okay? So, kailangan, kung ano yung apelyido sa birth certificate, yun ang gagamitin mong apelyido sa lahat ng mga papers na pipilapan mo sa embassy. So, doon siya nagkamali. Ang nailagay niya, apelyido ng kanyang asawa. So, questionable. Naging question yun sa embassy. So, from there, na-discover ng embassy na siya ay kasal pa. Okay? At tapos ay siya ay may boyfriend. Kaya denied. So, pinalipas yata niya ang 1 or 2 taon, nagbalik siya sa embassy, denied ulit siya. Bakit? Kasi once na nag-apply ka ng visa sa embassy, doon pa lang may record ka na. Okay? May record ka na. Hindi yan yung hanggang pagka na-denied ka, tatapon na lang nila doon sa basurahan. Hindi. May record ka na, naka-file ang iyong record doon. Kaya pagka ikaw ay nag-apply for the second, third, fourth, 5 or 10 times, alam nila ano ang dahilan ba't kanila nadi-denied. Kaya bakit nadi-denied ang iyong application. Okay? Visa application. So, pag ikaw ay nag-apply for the second or third time, uulitin nila uli ang tanong sa'yo. Bakit ka na-denied? Kahit hindi yun yung person na nakaharap mo noong first time,
or second time, alam nila. So, kasi makikita naman niya sa computer eh. So, tatanong uulitin, bakit ka na-denied? Okay? Kahit yun ay itanggi mo, babalikan ka nila. So, yung question na binigay nila sa iyo, pwede nilang sagutin yun ng pabalik sa iyo. So, hindi ka makakawala, hindi ka makakatanggi. Okay? Dahil alam nila from the first time na nag-apply ka ng visa, bakit ka na-denied. So, kahit pa iyan ay ilang beses kang mag-apply, kahit magpahinga ka pa ng 5 years or so, bumalik ka para mag-apply, madi-denied ka unless na laang ipa-annul mo ang iyong marriage. So, in my case, paano ko yun nagawa noon na nakakalabas ako ng bansa na hindi alam ng embassy na ako ay still married pa sa aking ex, okay? Kasi nga, ang ginamit ko na apelyido nung first time na nag-submit ako ng documents sa embassy, nag-fill up ako ng mga papers, ay apelyido noong ako'y dalaga. So, noong ako'y kumuha ng passport sa DFA, hindi naman nila kini-question, oy, meron kang passport dito na ikaw ay may asawa. Hindi. Kung ano yung isinagmit mo sa DFA na papers, okay, yun ang kanilang aaprobahan. Hindi ko naman sila niloko, hindi naman ako gumawa ng bagong certificate na iba ang apelyido or ako'y nandaya ng aking edad or hindi. Kasi ang ginamit ko lang ay birth certificate ko sa halip na marriage certificate. Okay, para klaro ha. So, kung kayo ay may mga asawa, hiwalay ng matagal, at kayo ay nagka-boyfriend ng foreigner, whatever the lahi is, German, American, Australian, Japanese, o Belgian, or taga-Iceland pa yan, or Alaska, basta't po kayo ay hiwalay sa asawa, at kayo ay nagka-boyfriend, okay? At kayo ay inimbitahan pumunta sa kanilang bansa, ang inyo pong apelyidong gagamitin ay kung ano yung nasa birth certificate nyo. Okay? Kahit halimbawa hindi pa kayo hiwalay, okay? At kayo ay kasal pa, at daladala nyo yung apelyido niya, pwede kang makalabas ng bansa using your birth certificate. Kung ano yung apelyido nasa birth certificate. Okay? So, ganun lang po. Wala naman wala ka namang nilalabag doon. Wala namang falsification na document. Okay? So, ginamit ko lang yung aking birth certificate para hindi magkaroon ng problema. So, kung halimbawa i-confirm ng embassy sa NSO, ito bagang nasa birth certificate na ito ay genuine ang pagkatao, mako-confirmed, okay? Pero, kung halimbawa, nagsubmit ka ng birth certificate kasi iyan ang isang policy na isasubmit mo sa embassy. At the same time, nagsubmit ka ng birth certificate at apelyido ng asawa mo ang nailagay mo habang ikaw ay nasa relasyon sa foreigner, ay magkakaproblema ka. Okay? So, doon pa lang, kahit hindi inform or i-verify ng embassy ang NSO, doon pa lang ay i-divulge mo na yung sarili mo. Kumbaga sa ikaw na rin ang nag-give in, okay? Umamin na ikaw ay may asawa. So, wala naman akong nilabag noon. Ang akin lang ay ang apelyido na ginamit ko noong ako'y nag-apply ng tourist visa papunta dito sa Europe
ay kung ano yung nakalagay sa aking birth certificate. Okay? So, hindi naman ako tinanong ng embassy na, Oy, Maria Angge, ikaw bagay may asawa? Hindi. Kasi kung ano yung nasa birth certificate mo, yun na. Oo. Di naman nila sinabing, ikaw bagay hiwalay sa asawa, ikaw bagay may mga anak? Hindi. Oo. So, kaya na-question siya. So, sabi niya sa akin, paano ang gagawin niya para siya makapunta at ma-meet niya yung kanyang mga future in-laws, magiging future in-laws. Ay di, ganyan nga, ipaanal mo muna ang iyong marriage, okay? Kasi, nagka-record ka na sa embassy. Natuklasan ng embassy through you, sa iyo na din nagmula. Sana magkaroon ito ng aral, kaunting aral, at magandang aral sa mga Pilipinang may mga boyfriend na foreigner, okay? Habang sila ay habang sila ay kasal pa sa kanilang mga asawa. Wala namang masama, okay? Wala namang masama kung ikaw ay magka-boyfriend na hiwalay ka sa iyong asawa, okay? Natural lang, naghahanap lang tayo ng makakasama natin sa buhay na talagang magmamahal sa atin, aaruga sa atin, pati sa ating mga anak, okay? Tutulong sa pagpapalaki, okay? So, I have nothing against that. Kaya pagka kayo'y pupunta sa embassy, be careful, mag-iisip, magtatanong po kayo, ano ba ang nararapat. Kung kayo ay nabuking sa embassy na habang kayo nasa relasyon ay kayo ay may asawa pa, kahit pa sabihin ninyong 20 years na kayong hiwalay, nananatiling kayo ay kasal. Okay? Kasal po kayo. At ang hinahawakan ninyong certificate, wedding certificate, ay napakabagsik. Okay? Walang sino man ang pwedeng makapaghiwalay sa inyo. Not unless dalhin mo ito sa korte, okay? Para mapawalang visa. So, sana may napulutan po kayong kaunting aral, okay? Di naman ako napaka-talino. Sinshare ko lang kung ano yung napagdaanan ko, nag-experience ko. Kaya, 3 times a year, nalabas ako ng bansa. Okay, hindi naman nila tinatanong, hindi naman nila sinasabing, oy, ikaw ba'y dalaga o ano, hindi. So, maging maingat, okay? Hindi naman tayo nagpapalsificate ng, hindi naman ako nagsubmit ng falsification document sa embassy. Sinagmit ko lang yung aking original birth certificate, okay? At nung ako'y nag-fill up ng mga papers doon, kung ano yun nasa birth certificate ko, ay di yun. So, hindi nila alam na may asawa ako, at hindi rin nila alam na may mga anak ako. Ganyan lang, ha? O siya, mga minamahal kong mga Pilipina, sana ito ay kahit pa paano nakapag-share ako sa inyo, ha? Sana maging successful, okay? Natagpuan nyo ang tunay nyong mga makakasama sa buhay. Palagi magdadasal, hingin sa Diyos, tanong sa Diyos kung siya ba talaga ang iyong destiny. So hanggang dito na lang. Thank you very much. Sana kayo nag-enjoy sa aking kaunting kwento sa araw na ito. Okay? So bye-bye. Hanggang sa muli. Ito po muli si Nanay Maria. Okay, sana po wag po kayo makalimot mag-subscribe. Lalo doon sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel. Salamat na marami sa inyong suporta. Malaking tulong po ito para sa paglago ng YouTube channel ni Nanay Maria. Okay, so kung kayo po may mga tanong na gustong talakayin, okay,
mag-comment lang po kayo, sulat nyo at ating tatalakayin. At ating pong sasagutin ng maganda sa abot ng aking makakaya. Okay. I love you all. At kayo ay mag-ingat ha. Iinom ng mga vitamins, tsaka yung inyong immune. Okay, palalakasin nyo. Bumili kayo ng, tawag dito, immune boosters para hindi kayo makapitan ng sakit. Okay? So, love you all. Bye-bye. Take care.